Shoutout yung nagbigay sa akin ito. Ito. Apat yung binigay. Apat yung binigay. Nagigigil ako sa'yo. Tumigas na. Grabe. Sobrang halang. Tignan natin kung kaya natin magbusin ito. Grabe. Sobrang kaya natin. Buldak. Grabe. Sobrang halang. Halang. Grabe. Grabe. Hindi makaya.
Inito yung tiyan ko. Oh, sobrang ano, sobrang hanghang. Sobrang hanghang. Talaga hindi ko makaya. Parang ayaw ko na. pati yung pati yung tiyan ko may init. Grabe. Hindi ko makaya. Hindi pa nakalahati. Nasa 1.8 pa lang yung kinain ko. Ayaw ko na guys. Ayaw ko na. Suko na talaga. Ayaw ko na. Suko na. Siya. Maraming salamat pala yung mga nanonood sa vlog ko. Magandang gabi. Yun lang po. Salamat.